Magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Itago niyo na lang po ako sa aking pagkakakilanlan kalakbay at nakatira po ako dito sa isang baryo sa Samar. Mag-iisang buwan na akong masugid na tagapakinig sa dalawa ninyong channel dito sa Ang Manlalakbay at sa Ang Tagapagsalaysay. Ang pakikinig sa mga nakakatakot na kwento sa YouTube channel ang naging libangan ko ngayon habang napipirmi dito sa bahay pagkat nagpapahinga dahil sa kabababa ko lang sa barko. Kaya naman naisipan kong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Noong binata pa lang ako at kasalukuyang nakipiesta sa baryo ng aking kaklase. Nangyari ang karanasan kong ito kalakbay dekada 90. At nung mga panahong iyon, ay kasalukuyan akong nag-aaral ng 4th year high school. Sa edad na 17 taong gulang, ay medyo napabarkada na ako. Sapagkat marami na akong nakilala at mga kaklaseng mga taga-iba't ibang baryo. Minsan pa nga ay nagkaroon ako ng kaklase na itago na lang po natin sa pangalang Norman. Itong si Norman kalakbay ay bagong lipat lang sa eskwelahan namin. At ayon dito, dahil sa malayo ang tinitira nitong baryo, kung kaya nangupahan ito ng kwarto malapit sa eskwelahan namin. Mabait at masipag si Norman. Bukod roon kalakbay ay matalino ito. Kaya nga ang ginawa ko para tumaas ang grado ko sa eskwelahan ay tumatabi ako sa kanya tuwing mat na yung pag-aaralan namin. Math subject po kasi ang pinakamababa kong grado at palagi akong napapagalitan ng aking mga magulang sa tuwing nakikita nila ang card kong palakol. Kaya namang kinaibigan ko si Norman at nagpapaturo rito ng mga araling hindi ko maintindihan. Hanggang sa di kalaunan ay naging kaibigan na namin siya ni na Jeff at Bakikang. Maging sina Jeff at Bakikang ay sa kanya rin nagpapaturo ng mga araling mahihirap. Isang araw noon, katanghali ang tapat iyon at kasalukuyang kaming kumakain ni Norman nang ayain ako nitong pumunta umano sa kanilang baryo sa Makalawa dahil sa may magaganap na kasiyahan sa kanilang baryo. Bakit ano bang kasiyahan ang magaganap sa baryo ninyo, Tol? May kasalang bang magaganap? Tanong ko sa kanya matapos nguyain ng pagkain. Hindi par, piyesta kasi sa amin sa Makalawa. Iimbitahan ko sana kayong pumunta. Isama mo na rin si Bakikang, Jeff at si Marie. Wika niya sa akin. Talaga, sige walang problema. Ayain ko sila mamaya pag-uwi yan. Sabihan ko na sila kaagad. Masayang sagot ko sa kanya. Pero magpapaalam lang muna ako sa mga magulang ko na pupunta sa inyo at makikipiesta para hindi sila mag-alala sa akin. Dagdag kong wika sa kanya. Ngumiti naman sa akin si Norman at nagpasalamat. Ngunit bago pa man ito umalis nang matapos kaming kumain ay nagwika ito ng, "Ay kaya lang par, baka hindi ako makasabay sa inyo pagpunta sa baryo namin ha. May pupuntahan pa kasi kami ni nanay eh. Pero huwag kayong mag-alala. Aabangan ko na lang kayo sa bungad ng baryo namin para makita nyo kaagad ako at hindi kayo maligaw." Wika nitong napapangiti sabay napakamot sa ulo. "Ganon ba? Sige, walang problema sa amin yun, Norman. Sabihin mo na lang sa amin yung baryo kung saan. Tapos ay magtatanong-tanong na lang kami nila Jeff kapag hindi namin matunto ng bahay ninyo." Anya ko rito. Kaagad namang sinabi niya sa akin kung saan ang daan papunta sa kanilang baryo. Matapos niyang maituro ang baryo nila, ay agara na siyang umalis. Pinahapunan naman habang naglalakad kami ni Bakikang at Jeff pa uwi sa baryo namin. Tinanong ko sila kung libre ba sila sa makalawang araw. Siya nga po pala kalakbay. Si Bakikang po ay binabae. Ang totoo po niyang pangalan ay Roberto. Kaya lang ay nasanay na kaming Bakikang ang tawag sa kanya. Palagi kasi siyang nagpapatawa sa grupo namin magkakaibigan. Kaya nakasanayan na namin iyon ang itawag sa kanya. "Bakit tol, may pupuntahan ba tayo?" Tanong ni Jeff sa akin. "Ano kasi mga tol, inimbitahan tayo ni Norman sa kanila. Piyesta daw kasi sa Makalawa sa baryo nila eh." Wika ko naman sa kanila. "Ay Gora dyan. Ano ikaw paring Jeff, Gora ka ba?" Tanong ni Bakikang sa kaibigan naming si Jeff. "Sige sama ako, payag naman yung si tatay eh. Wala naman kaming lakad." Sagot ni Jeff sa amin. Anya pa, wala naman raw siyang gagawin sa susunod na araw. Pagkat araw ng linggo iyon at araw ng pamamahinga ng kanyang ama. Kung kaya hindi sila aakyat ng bundok. Sige, paano kita-kita na lang tayo sa linggo? Daanan ko na lang si Marie para masabihan ko rin
Ngiting wika sa amin ni Bakikang. Sige, sa bungad ng baryo na lang tayo magkikita. May pupuntahan pa kasi ako sandali eh. Anya ko dito. Tumango naman si Bakikang. Tsaka pakembot-kembot na naglakad pa palayo sa amin. Mas nauuna kasi ang bahay nito kaysa sa amin ni Jeff. Kaya mas mauuna siyang makakauwi. Pagka-uwi ko sa bahay ay kaagad na rin ako nagbihis ng pambahay. At nagpakain na sa mga alagang hayop namin. Nagpapagunsyat kasi ako sa mga magulang ko para naman payagan nila akong pumunta sa piyestahan. Nung sumapit na ang araw ng usapan namin, ay agaran na ako nagpaalam sa aking mga magulang. Hindi naman ako nahirapan dahil sa kaagad namang pumayag ang mga ito. Basta't ang importante ay mag-iingat daw ako. Subalit nung nalaman nila ang baryo kung saan ako pupunta, ay napakunot noo ang mga ito at nagwika ang aking ama ng, "Ano ka mo? Doon ka pupunta sa baryo ng kaklase mo?" "Opo tay, piyesta kasi sa kanila kaya inimbitahan kami ni na Marie, Bakikang at saka si Jeff." Tugon ko dito. "Teka lang anak, liblib na yung baryong sinasabi mo ah. Tsaka balita ko sa katabing baryo ng kaklase mo, purok ng mga aswang yon. Baka naman maligaw kayo roon." Saad ng aking ama. "Hindi naman po tay, tinuro naman po sa amin ni Norma ng baryo nila eh." Sagot ko dito. "Sigurado ka bang natatandaan mo ang baryo nila?" Paninigurong tanong nito sa akin. Tumango naman ako at sinabing natatandaan ko ang baryo nila. "O siya sige, basta siguraduhin mo lang na hindi kayo maliligaw sa purok ng mga aswang." Pag-aalalang wika ng aking ama. Makalipas ang ilang araw at dumating na ang araw na pagpunta namin kina Norman. Bali mag-aalas 3 na ng hapon na yun, kalakbay. Agaran na ako nag-ayos at nagpaalam sa mga magulang ko na aalis na ako. "Teka, akala ko ba'y mamayang takip silim pa ang alis mo?" Dinig kong tanong ng aking ina. Sinabi ko naman sa aking ina na may dadaanan pa ako. Kaya kailangan maaga ako aalis. Plano ko kasi, kalakbay, na dadaanan ko muna ang nobya kong si Regine sa bahay nito at ipagpapaalam sa kanyang mga magulang na may pupuntahan kaming piyesta. "O siya, sige, mag-iingat ka," saad ng aking ina. Matapos kong makapagayos ay kaagad na akong lumakad at agaran ng pinuntahan si Regine. Pagkarating ko sa kanila ay nabungaran ko na siya sa labas ng kanilang bahay at naghihintay na. Kaagad ko nang ipinagpaalam siya sa kanyang mga magulang at sinabing uuwi rin kami kaagad. Dahil sa legal naman kami sa mga magulang ni Regine, kung kaya hindi na ako nahirapang ipagpaalam siya. Hindi rin naman kasi ako lumalabag sa mga patakaran ng kanyang mga magulang. At ipinangako ko rin sa kanyang mga magulang na magtatapos muna kami ng pag-aaral bago gawin ang mga ipinagbabawal. Matapos pumayag ang mga magulang ni Regine, ay kagad na kaming lumakad. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na kami sa bungad ng baryo. Kaya naman kagad na naming natanaw ang mga kaibigan naming sina Bakikang at Jeff. Pagkalapit namin sa kanila ay kagad na kaming lumakad. Nang sa ganon ay makarating kami ng maaga-aga sa baryo ng kaibigan naming si Norman. "Ang tagal mo naman," wika sa akin ni Bakikang. "Anong matagal? Saglit nga lang ako kina Regine eh. Pagkatapos ko nga magpaalam sa mga magulang niya, umalis na kami kaagad." Tugon ko dito. "Oo nga naman, Bakikang. Tsaka maliwanag pa naman eh. Makakarating pa naman tayo niyan sa baryo ni Norman bago magdilim." Sambit naman ni Marie. "Biro lang, masyado nyo namang siniseryoso ang sinasabi ko." Nakatawang sagot ni Bakikang. Kaagad na kaming lumakad papunta sa baryo ng kaklase namin. Makalipas lang ang megit 1 oras sa paglalakad, ay nakarating na kami sa unang baryo. Dahil sa hindi namin kabisado ang baryo, ay nagtanong-tanong na lang kami sa mga nadadaanan naming kabahayan. Sa kabutihang palad naman ay may nakapagturo sa amin kung saan ang baryong tinitira ni Norman. Subalit nagulat ako nang may matandang lalaking may peklat sa muka ang lumapit sa amin at nagtanong ng, "Bakit kayo pupunta doon, iho? Hindi nyo ba alam na kung anong klaseng baryo ang pupuntahan ninyo?" Garalgal na tanong sa amin ng matanda. "May pupuntahan lang po kaming kaibigan, tatang. Naimbitahan po kasi kami, piyesta daw po kasi sa kanila." Sagot ko naman sa matandang lalaki. Nagulat naman ako sa sinabi ng matanda nang sabihin nitong delikado umano ang baryong pupuntahan namin. Lalo na't magdidilim na dahil may mga kakaibang nilalang raw ang nakatira doon. "Kung ako sa inyo mga ihot iha, umuwi na lang kayo."
Bumalik na lang kayo sa baryo ninyo sapagkat lubhang napakadelikado para sa katulad ninyo ang pumunta sa baryong tinutukoy ninyo mga bata. Wika ng matanda sa amin. Grabe naman kayo, Tatang. Anong klaseng nilalang ba ang naroroon? Kung poging tikbalan yan, walang problema sa akin. Pagbibirong saad ni Bakikang. Hoy, magtigil ka nga dyan, Bakikang. Saway ni Marie dito. Pinapaalalahanan ko lang kayo. Mas maiging makinig na lang kayo sa sinasabi ko. Nang sa ganoon ay hindi kayo mapahamak. Sa pagkakataong iyon, Kalakbay, ay seryoso nang nakatingin sa amin ng matanda. Kaya nagkatinginan naman kami magkakaibigan. At napatanong ako kung bakit nasabi ng matanda na delikado ang baryo na pupuntahan namin. Hindi naman ito sumagot. Bagkus ay tumalikod lamang ito sa amin at lumakad ng palayo. Sino ba yon? Bakit nasabi niyang delikado ang lugar na pupuntahan natin? Kunot noong tanong ko sa kaibigan ko. Dahil sa nagtataka talaga ako kung bakit nasabi iyon ng matanda. Gayong hindi naman namin kakilala ito. Narinig ko namang nagbubulungan ng mga nakakausap namin kanina. At nung bumaling ako sa mga ito ay bigla na lang nagsialisan. Ano bang nangyayari sa mga tao dito? Ba't parang iniiwasan ng baryo ng kaklase namin? Tanong ko sa sarili ko. Siya, tara na nga. Baka lasing lang yung matanda, kaya kung ano-ano na ang pinagsasasabi. Pag-aayang wika sa amin ni Bakikang at nauuna na itong maglakad sa amin. Agara naman kami naglakad na at tinunto na lang namin ang daan ng sinasabi sa amin. Noong napagtanungan namin sa nadaan ng bahay. Makalipas lang ang ilang sandali ay tuluyan ang sinakop ang buong paligid ng dilim. Hindi pa rin namin natunto ng baryo ng kaibigan namin. Kaya nagre-reklamo na ang mga kaibigan ko dahil sa hindi pa rin kami nakakarating at tila ba liblib na iyong nadadaanan namin. Sa kadahilan ng wala ng mga kabahayan at pawang mga taniman ng nyog at may nadaanan kaming malilit na sapang tawiran. Para na iyong papunta sa bundok, Kalakbay. Hindi kaya nawawala na tayo mga preni. Kanina pa kasi tayo lakad ng lakad eh. Pero hindi pa rin tayo nakakarating. Tanong ni Bakikang sa amin. Sinabi ko namang hindi naman siguro dahil tama naman iyong sinabi nung napagtanungan namin. Na may tatawidin daw kaming maliliit na sapa at sa unahan ay makikita na namin ang baryo ng kaibigan namin. Malapit na siguro tayo. Bilisan na lang natin ang paglalakad. Wika ko sa kanila. Agad naman kaming nagmadaling maglakad at makalipas nga lang ang ilang minuto ay natanaw na namin ang bungad ng baryo. Nabuhayan na kami ng loob, Kalakbay. Dahil sa makakapagpahinga na rin kami sa wakas. Sumasakit na kasi ang mga binti ng nobya ko kakalakad. Dahil sa ilang oras na kasi kami naglalakad. Ang buong akala kasi namin ay malapit lang. Napakamot naman sa batok si Jeff at nagwika ng, mabuti naman at nakarating na tayo. Kanina pa kasi ako nagugutom eh. Napalatak naman si Maria at nagsabing siya rin umano ay kanina pa nauuhaw. Hindi naman raw kasi nila inaasang napakalayo pala ng baryong pupuntahan namin. Yun tuloy, hindi sila nakapagbitbit man lang ng tubig. Nakita namin may mga taong nakatayo sa bungad ng baryo. Kaya naman mas nagmadali pa kaming inihakbang ang mga paang papalapit. Teka lang mga tol, parang kakaiba kung makatingin sa atin ng mga taong nag-uumpukan. Pigil sa amin ni Jeff. Napatigil naman kami sa paglalakad at napatingin rin kami sa mga taong nag-uumpukan. At dahil sa kabilugan ng buwan ng mga oras na iyon, kaya kitang-kita namin ang mga itsura ng mga taong nag-uumpukan dahil sa liwanag na tumatama sa mga ito. Nakita kong tuwid na nakatayo at nakatitig lang sa amin ng mga tao. Nakaramdam ako ng bahagyang takot. Dahil sa napansin kong kakaiba kong makatingin sa amin ang mga taong naroroon. Nasipat ko pang ang iba'y para bang mga asong tumutulo ang laway na nakatitig sa amin. Kaya naman bigla kong naalala ang sinabi sa akin ng aking ama na may purok ng aswang ang katabing baryo ng kaklase ko. Hindi kaya naligaw kami sa liblib na baryo? Tanong ko sa aking isipan. Bumalik na lang kaya tayo, huwag na tayong tumuloy. Iba na kasi talaga ang kutob ko eh. Kinakabahan ako. Sambit ni Jeff sa amin. Akmang aatras na sana kami, Kalakbay. Nang sa bigla na lang kaming nakarinig ng malakas na huni ng wakwak sa ere. Noong napatingala kami ay nanlaki ang aking mga mata at nangilabot talaga. Sa kadahilan ng may nakita kaming kulay itim na napakalaking ibon ang bumubulusok papalapit sa kinatatayuan namin. Kasing lapad ng kumot ang mga pakpak nito
na animoy tinatangay ng hangin pababa. Sumigaw naman si jeep ng aswang, ang malaking ibon na nakikita namin. Tapos nun ay tumakbo na kami pabalik sa dinaraanan. Habang tumatakbo kami pabalik, ay panay ang tili naman ni Bakikang at nagsisisigaw ito at humihingi ng saklolo. Sinabihan ko naman siya magmadali ng tumakbo at huwag nang mag-aksaya pa ng boses sa kakasigaw. Dahil sa kahit anong sigaw ang gawin niya, ay walang makakatulong sa amin kundi ang tumakbo lamang. Upang makatakas sa nilalang na humahabol sa amin. Nakalanghap na rin ako ng napakabahong amoy. Kaya naman napatakip na ako sa aking ilong at maging si Regine ay napatakip na rin. Nasipat ko namang hinatak ni Jeff si Marie nang sa ganon ay hindi ito madakot ng aswang. Habang si Bakikang naman ay nasa hulihan namin at panay ang pagtititili pa rin ito. Bilisan mo na dyan, Bakikang. Maaabutan ka na ng aswang. Sigaw ko nang lingunin ko ito. Mas lalo kaming nangilabot, Kalakbay nang makarinig kami ng sunod-sunod na pag-angil at nagtatakbuhan na para bang may kung anong hayop ang nasa talahiban at hinahabol kami. Nagmadali na kaming kumaripas ng takbo at kahit hingal na ako ay pilit pa rin akong tumatakbo. Hanggang sa bigla na lang kaming napahinto sa pagtakbo. Sa kadahilan ng may isang matandang lalaki ang humarang sa dinaraanan namin pagkaliko sa liblib na daanan. Sa paghinto ko ay nawalan ako ng balanse kung kaya sumalampak ako sa lupa. Mabuti na lamang at naalalayan ako ng nobya ko kaya hindi malakas ang pagkakasalampak ko sa lupa. Ang titigas kasi ng ulo nyo. Sinabi ko naman sa inyong huwag na kayong tumuloy, di ba? Binalaan ko na kayo pero anong ginawa nyo? Tumuloy pa rin kayo. Ayan anong kinahantungan ng katigasan ng ulo ninyo. Galit na wika ng matanda. Nabosesan naman namin ito at nakita ko rin ang paiklat sa mukha. Kaya naalala ko ang matandang nagbigay sa amin ng babala kanina doon sa baryong dinaanan namin. Pero bago pa man kami maabutan ng mga humahabol sa amin, Kalakbay, ay kagad na kaming tinulungan ng matanda at pinasunod kami nito sa mapuno at liblib na daraan ng kasya lang ang isang tao. Sinabi nitong magmadali na kaming tumakbo pagkat ilang sandali na lang ay maaabutan na kami ng aswang. Nang mga sandaling iyon ay hindi na kami nagdalawang isip pa kung may binabalak mang masama sa amin ng matanda o sadyang tinutulungan lang kami nitong makatakas sa aswang na humahabol sa amin. Habang nasa naglalakihang talahibang kami tumatakbo, ay narinig kong tila galit na galit ang aswang. Sapagkat inihahampas nito ang mga naglalakihang pakpak at parabang nagpupumilit makapasok sa talahiban. Hanggang sa makalipas lang ang ilang sandali, ay nasa bungad na kami ng baryong dinaanan namin kanina. Saka pa lang kami nagpahinga at napaupo sa lupa ng tuluyan na kaming makalapit sa mga taong nag-uumpukan. Napalatak na lang ako ng, "Yari ka sa amin, Norman, kapag nakita kitang pumasok sa eskwelahan." Matapos namin makapagpahinga at nahimasmasan, ay may nagmagandang loob namang naghatid sa amin sa baryo namin. Nagpasalamat naman kami noong makarating na kami sa bungad ng baryo at nagwikang kaya na namin maglakad papasok sa loob ng baryo namin. Ilang sandali pa ay napagpasyahan namin dumiretso na lamang sa bahay. At nung makarating nga kami sa bahay, nanlaki ang aming mga mata dahil sa nakita ko si Norman na nakaupo at kausap ang mga magulang ko. Pinakalma ko muna ang sarili ko bago ito nilapitan. Nang makita naman ako ng aking mga magulang, ay agarang lumapit ang aking ina at nagwika ng, "Saan ba kayo nagpunta? Kanina pa itong kaibigan mo rito bago magdilim. Ang sabi ng kaibigan nyo, na bahala daw siya dahil hindi pa kayo sumisipot sa usapan." Pag-aalala ng tanong ng aking ina. Ikinuwento naman namin ang buong pangyayari. Ngunit nagulat kami sa sinabi ni Norman. Dahil sa nagsabi itong marahil ay naligaw kami ng baryo. Kaya nga raw siya nag-aalala dahil sa may kutob siyang baka naligaw kami. Kaya ang ginawa niya ay dumiretso na lang sa bahay namin para ipaalam rin sa mga magulang ko na hindi pa kami nakakarating sa kanila. Simula noon, Kalakbay, ay hindi na kami nagtangkapang pumunta sa baryo ng kaibigan namin. Salipay siya na lang ang pumupunta sa amin. Dahil sa natroma na rin ang mga kaibigan ko at ang nobya ko sa nangyari sa amin. Sa ngayon, Kalakbay, ay asawa ko na po si Regine at may dalawa na po kami magagandang supling. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga Kalakbay.